The Lord be with you. And also with you. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. When Jesus had crossed again in the boat to the other side, a large crowd gathered around him, and he stayed close by the sea. One of the synagogue officials, named Jairus, came forward. Seeing Jesus, he fell on his knees and pleaded earnestly with him, saying, "My daughter is at the point of death. Please come lay your hands on her, that she may get well and live." Jesus went off with him, and a large crowd followed him, pressing around him. There was a woman afflicted with hemorrhage for 12 years. She had suffered greatly at the hands of many doctors, and had spent all that she had. Yet she was not cured, but only grew worse. She had heard about Jesus, and so she came up behind him in the crowd and touched his cloak. She thought, "If I but touch his clothes, I shall be cured." Immediately her flow of blood dried up, and she felt in her body that she was healed of her affliction. Now Jesus, aware at once that power had gone out from him, turned around to the crowd and asked, "Who touched my clothes?" But his disciples said to Jesus, "You see how the crowd is pressing upon you, and yet you ask, 'Who touched me?'" But Jesus looked around to see who had done it. The woman, realizing what had happened, approached in fear and trembling. She fell down before Jesus and told him the whole truth. And Jesus said to her, "Daughter, your faith has saved you. Go in peace and be cured of your affliction." While he was still speaking, people from the synagogue official's house arrived and said, "Your daughter has died. Why trouble the teacher any longer?" Disregarding the message that was reported, Jesus said to the synagogue official, "Do not be afraid. Just have faith." He did not allow anyone to accompany him inside except Peter, James, and John, the brother of James. When they arrived at the house of the synagogue official, he caught sight of a commotion, people weeping and wailing loudly. So he went in and said to them, "Why this commotion and weeping? The child is not dead, but asleep." And they laughed at him. Then he put them all out. He took along the child's father and mother and those who were with him, and entered the room where the child was. He took the child by the hand and said to her, "Tabitha, cum," meaning, "Little girl, I say to you, arise." The girl, a child of 12, arose immediately and walked around. At that they were utterly astounded. Jesus gave strict orders that no one should know this, and said that the little girl should be given something to eat. Dear friends, this is the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Kumusta po kayo? Mabuti din po. Salamat po. Kung napakinggan po ninyo na mabuti, napakagandang kwento ng ating Evangelyo ngayong linggo, hango kay San Marcos chapter 5, verses 21, ang kasunod nito, napahaba po. Actually po ay dalawang kwento ito. Unang-una, yung isang babaeng inaagnas ng dugo. Diba? Inaagnas ng dugo. Dugo-dugo for 12 years. Ilan na po yung doktor pinuntahan niya, naubos na ang pera niya, pero hindi siya gumagaling. Lumapit kay Jesus, naisip niya, mahawakan lang ang damit ni Jesus at gagaling siya. At ganoon nga, ang nangyari, gumaling siya bigla. Tapos mo itong anak ng isang opisyal ng simbahan nila, nagiging yung maliit na babae, talagita, na anak niya, nakiusap kay Jesus kung sana pwedeng samahan siya, pumunta sa bahay niya, upang hawakan at pagalingin ang kanyang anak. Two different stories, pero may isa pong detalye na nagtudugtong sa dalawang kwento, at ito ay ang pananampalataya. Faith. Sabi ni Jesus dun sa babaeng dumudugo, "Woman, your faith has saved you." Niligtas ka ng iyong pananampalataya. Tapos nung sinabihan yung ama ng maliit na bata, "Huwag mo na kabalahin na ang maestro, patay na ang iyong anak." Sabi ni Jesus sa kanya, "Huwag ka matakot, basta magkaroon ka ng pananampalataya. Simply have faith." So gusto ko pong tingnan natin at pag-nilay-nilayin natin ngayong umaga ay ang pananampalataya. Ito po ang dahilan bakit nandito tayo. Ito po ang dahilan bakit naniniwala tayo. Ito po ang dahilan bakit nag-iipon-ipon tayo. At ito rin madalas ang dahilan na talagang tumutulong sa atin to go on through our life every day. Pero ano po ang ibig sabihin talaga ng pananampalataya? Nung nakaraang linggo po, may nagtanong sa akin, "Amo, naglalakad ako sa daan," sabi niya, "may isang grupo pong nagbigay ng Bible sa akin. Mukhang hindi naman po katoliko, pero pwede ko pong itago, Amo, total Bible naman ito." Sabi ko po sa kanya, "Tingnan mo yung libro binigay sa iyo, anong pamagat sa harap?" Nakalagay, Amo, "The Psalms and Songs of the Bible." Sabi ko, hindi yan ang buong Biblia. Dalawang aklat lamang yan ng maraming aklat sa Biblia. The Psalms and the Songs. At dapat sabi ko sa kanya, na malaman mo ang pagkakaiba ng Bible ng Protestante at Bible ng Katoliko. Magkaiba po. Mas maraming aklat sa Old Testament ang Bible po natin bilang mga Katoliko. Ano ang mga ito at anong pagkakaiba? Ito po ang assignment natin ngayon. Hanapin ang pagkakaiba ng Protestant Bible at ng Catholic Bible. Alam po niyo, bago nagsabi ang mga Katoliko ay ang mga Protestante na tanging Biblia lamang ang kailangan para tayo maligtas, Bible alone, nakakalimutan po nila na ang unang sumulat, nagliko, nag-edit, pumili kung anong libro ang dapat isali sa Bible ay ang mga Katoliko. Bago po lumitaw ang mga Protestante, tayo po mga Katoliko ang talagang unang nag-aral, pumili, nag-edit, nag-compile, at nagdasal kung anong mga aklat ang dapat namin ay mga Katoliko. So hindi po nila solo ang Biblia. Kinuha lang nila ang Biblia natin. Tapos nagsasabi nila, sila ang Biblia lamang ang kailangan para maligtas. At dapat din po natin tandaan, bahagi ito ng ating pananampalataya, nung nangangaral at nagsasalita ang Panginoon, wala naman po doon si John o si Mark na bibigit may papel, may ballpen, at sinusulat ang lahat ng sinasabi ng Panginoon. Wala pong papel noon. Wala pa mga ballpen noon, wala pang mimeography noon. At naisulat po ang unang aklat ng banal na kasulatan, hundreds of years mula nang umakyat sa langit ang Panginoon. So between the time na umalis ang Panginoon, umalis sa langit, hanggang sa nasulat ang Biblia, between the time na wala ang Biblia, ano ang basihan ng pananampalataya ng mga unang Kristiyano? Para sa ating pong mga Katoliko, ang tawag natin doon ay
oral tradition. Pinapasa-pasa ang kwento ng Biblia at ng mga kwento ng Panginoon sa pamamagitan ng pagkukwento from one generation to the next. It was only hundreds of years after that na naisip nila, baka wala nang makakaalam ito, isulat natin. And that was when the Bible started. At kahit si John po, sa Gospel of John, he would say at his conclusion, mas maraming sinabi at ginawa ang Panginoon na hindi nasulat sa mga Ebanghelyo, na kung naisulat lamang kahit ang buong mundo, hindi magkakasya sa mga librong isusulat sa mga sinabi at ginawa ng Panginoon. Kaya tayo pong mga Katoliko, ang nagsasabi, oo, Bible may naman. Pero meron din tayo tinatawag na oral tradition. Ito po ay maikling bahagi ng ating pananampalataya. So ano po talaga ang ibig sabihin ng pananampalataya? Ako, magkukulang po isang linggo, isang buwan, isang taon, 4 na taon po namin pinag-aaralan ng buong pananampalataya, mga doktrina at dogma, at hindi po tayo matatapos pinag-uusapan ito. Pero maliit na bahagi lang po yun ng pananampalataya. Bandang huli, ang talagang pinag-uusapan sa pananampalataya, paano po natin ito nararanasan sa buhay natin, ano ang nadadama natin, paano ito natin nakikita sa pang-araw-araw ng buhay natin, paano natin nararanasan ang tunay ng pananampalataya. Ito po talagang pinag-uusapan. Yung mga doktrina, yung mga tanong sa Biblia, madali pong pag-aralan. At hindi rin tayo matatapos nagtatalo hindi sa mga. Okay po? So titignan po natin, ayon sa karanasan ko, at sana po ayon din sa karanasan ninyo, paano po natin nakikilala, nararamdaman, at nararanasan ang simpleng at konkretong pananampalataya sa buhay po natin. Okay? Tatlong bagay po ang nakikita ko hinggil sa pananampalataya. Unang-una, ang basihan at ang simula ng pananampalataya ay ang pag-amin at pagtanggap na kailangan natin ang Diyos. Nagsimula po ang pananampalataya at paggaling ng babaeng dinudugog for 12 years. Nung inamin niya at tinanggap niya, hindi ako nagtutulungan ng mga doktor, tapos na ang kayamanan ko, hindi ako gumagaling, kailangan ko, aminin ko, kailangan ko ang Diyos. Kaya pinilit mo niya, kahit maraming tao nakapaikot, kahit siguro nangangamoy siya, kahit alam niya imposible, ang lumapit sa Panginoon at mahawakan lamang ang damit ng Panginoon. Pagtanggap at pag-amin sa kalagayan niya, ang simula ng kanyang pananampalataya. At yun din pong opisyal na lumapit sa Panginoon. Nag-iusap siya. Dahil alam niya, tinatanggap niya, inaamin niya sa sarili niya, baka wala ng pag-asa ang anak niya, baka mamatay ng anak niya. Kaya tumakbo siya sa Panginoon, nag-iusap na samahan siya at paghilingin ng kanyang anak. Pag-amin at pagtanggap na may sakit ang anak niya, yun ang basyan at simula ng kanyang pananampalataya. So ano man po, ako naniniwala, ang unang basihan, the first step of faith is pagtanggap at pag-amin. Kuminsan po may kakilala po akong mag-asawa. Kinukumusta ko sila, kumusta na yung relasyon niyo yung mag-asawa? Hingiti, ay amo, okay pa po kami mag-asawa. Umuwi pa po sa amin ang tatay namin once a year. Okay lang ang relasyon niyo. Ay pagtanggapin na hindi na maganda ang samahan nila. Once a year na umakit. May kakilala po ako, dinayos ko siya ng doktor niya, cancer stage 3. Kumusta ka na? Ay, ako, okay. Nagkamali yung doktor ko. Pupunta nga ako sa ikalawang doktor, second opinion. Pagpunta niya sa ikalawang doktor, may sakit ko kayo, cancer stage 3 na. Kailangan mag-chemo na. Ay, hindi, totoo yan. So, pupunta sa third